Yes, hello mga subscribers, likers. Muli si Modern Magkipinto. So ngayon po, check natin yung upo tayo. Mas marami ngayon ng upo tayo yung gagawin natin. Siguro mga more than 30 upo tayo yung gagawin natin kay Kuya. Yung ating dating bedridden stroke patients, si Kuya Marciano Gueco. Dito po sa District 1, Pandakaki, Mexico, Pampanga. So, hindi pa po nakakanood ng kanyang aming journey, scroll down po kayo, makikita niyo yung kanyang history na from NGT, bedridden, hindi po nakakaupo, nakakatayo. So ngayon po yung kanyang great latest improvement po na aking biniblog ngayon. At para magkaroon din po ng idea yung may mga stroke patients natin dyan, yung mga ginagawa ko. So makakaport ka ng konting aral na makakatulong sa speedy recovery ng ating mga stroke patients. Ayan. So number 1 po ang ating program is unang-una po siyempre faith in God. Pangalawa, in family, circular, their love and care for the stroke patients. And then third, yung kanyang doctor medication, complete. Dapat yan. Tapos pumapasok doon yung balanced diet and etc. And then the massage therapy program ni Modern Magkiping. Ngayon po ay ini-enjoy na ni Kuya Marciano ang kanyang unti-unting pagaling sa tulong at awa ng ating Panginoon Diyos. So maraming salamat po sa nanood po sa kanya nung yung kanyang short video na mabot po ng 1.k. Sana po tuloy-tuloy po yung ating support po sa aming journey. Please, huwag niyo mga kalimutan to like and share para po makapulot po ng konting aral and encouragement po yung ating mga pasyente ng ating stroke patients ay binibigyan ng pagpapalaga at meron po silang chance to live with their life. Ayan po. So, samahan niyo ko muli and please watch till the end po yung aking program ngayon. Opo tayo. So, mas marami ngayon natin gagawin ngayon para ma-develop yung kanyang lower limb, ang kanyang pagtayo. God bless po to all of you. Siyempre kasama yung ating yung apo. Pete. Ayan. Kasama yung kanyang apo. Yung kanyang apo. Ayan. So, kaya. Ayan. Push. Push. Ayan. Ayan. So, napakabilis ang response niya. Dito ka banda. Dito ka lang. Para pag nalayan mo si Lolo, ha? Yan. So, mapapasin po natin yung kanyang pagtayo. So, talagang nade-develop na yan. Okay po? Okay, very good. So, hindi na-record yung kanilang 3. Yung kanilang 4, hindi na-record. Ngayon po nag-start. So, pang 5 na to. Okay. Push. Kuya, pangalan mo na yan, kuya. Sinda-record yung kanilang 4. Na-record mo yung 2. Okay? So makikita nyo, pwedeng bitawan. Ayan, binibitawan ko pa. Ayan o. Ayan. Ayan o. Ayaw na matagal. Thank you Lord. Ayan, attention na matagal. Grabe o. Ayan. Natuwa siya. Ayan. Nakatiwa na matagal kanina ha. Tagal yun ha. Tayo mo na po. Pasalamat ka sa Panginoon Diyos. Ayan. Thank you Lord. Nakapin niyo po. Attention na matagal ha. Sige po ako yan. Tanda ko po. Yan. So dito dine-develop po dito yung range of motion, yung reaction, yung mind niya, yung mabilis yung command, no? Mabilis yung response. So this is develop also the memory, yan, yung kanyang brain, yung kanyang muscles, and strengthening yung kanyang yung lower back niya. So marami pong nade-develop dito sa aking ginagawang programa. Okay, sige push mo. Tay. Ito, yan! So, bitaw ko uli siya. Yan. Bitaw ko uli. Ayan. Tinatas ko ang kamay ko. Ayan. Ayan. Okay, very good. Ayan. So, dito, I keep also the balancing na ginamit. Ito ka lang ako kumalikot. Ito ka lang dyan. Ito na yan. Ayan. Ako ka. Silop pa. Silop pa. Very good. Push na ngayon. Dahan-dahan. Sige, 1, 2, 3, 4. Pangulo natin. Push! Yan! Yan. So, wala nga yung Sherwin. Malis. Yan. Malis si Sherwin, no? Malis, ipilintahan si Sherwin. Yan. Ipilintahan yung aking, kasamang therapy dito. Ready? Yung kanya nga po ngayon, nakalalay sa kanya. Yan. Bantay niya ngayon. Ikaw banta ngayon sa lolo mo. Ikaw banta. Walang pasok, no? O, walang pasok ngayon. Walang bantay ka. Sige. Sige, kuya. Buka. Yan. Okay. Then 1, push, ito. Yan.
Pangulo natin, pangwalo. Yung balance din tayo. Yan. Sige lang, balance ka lang ng konti. Very good dyan. It's good. Yan. Maganda mo po. Yan. Very good natin alalayan pagpungin. Push na alalayan pag. Yan. So, yung ating mga nanonood dyan, it should be a lot of to educate you. So, pagtsagaan natin yung ating mga stroke patients natin. Yan. Para mas lalo silang mabilis. Ganito, napakainit po ngayon. Agapwerte sila sa tubig na ating dapat nila kailangan para maiwas sila sa heat stroke. Ayan. So, we push. 1, 3, push. Okay, very good. Okay. Meron ka ng 9. Napatay 21 set. Okay. So, konti lang. Ito lang konti. Very good. Okay. So, yun. Seconds, nakakatayo siya ng isa. Very good. Okay. Mas ka muna, relax. Chill ka muna. Relax ka, relax. Ayos lang. Okay, ready. Okay, 1. Okay. 1, 2, 3. Push! Ayan. Very good. May kita ng mga kamag-anak niyan tsaka yung mga nanonood sa'yo. Ayan. Okay. So, titignan natin yung balancing niya. Yan. Isang kamay. Daliri lang hinawaan ko rin sa likod niya. Yan. Daliri lang hinawaan ko. Nakano pa akong konti. Yan. So, this is called a balancing. Talagang may improvement. Thank you, Lord, for this balancing. Okay? Ito, kuya? Very good. Konting-konti na lang yan. No? Konting tiyempo na lang yan, kuya. Yan. So, nakaka-11 na kami. Iba din na record, yung 4. So, pang-11 na to. So, pang-12, push. Okay. Yan. So, sa lahat po ng mga stroke patients kaya na advice, kasi napainit po ngayon, huwag po tayo lumabas ng bahay. Mas mabuti po, natili po tayo sa ating sa loob ng ating bahay. Hindi po tumalipipan. Yan. Chichila po tayo. And drink more water. Yan. Okay. Okay. Push, pang 13. Push. Yan, pang 13. Okay. Okay, pang 13 na po ito. Okay. 1, 2, 3, 4. Push. 14. Ayan. Again, hindi po na-record yung 4. Mag-14 na po ito. Ito banda. Ito banda. Yan nakikita dyan. Yan. Dito ka sa lolo mo. Yan. Para kahit yung nasa ano doon. Diba? Wala yung sure mo yan, ha? Okay po, ha? Okay, very good. Okay, relax ka lang dyan. And again. 1, 2, 3, 4. Push. 15 tayo. Yan. Very good. Just relax. Okay. So again, i-motivate ko yung balancing niya para manumbalik yung kanyang balancing. Yan. Okay, this is it. Okay, very good po. So we have 15. Relax ko na. Hindi mo na rin, relax. 15 pa. Okay. 1, 2, 3. Push, 16. Yung aming target po, 25. Ito ng konti, balancing. Ayan, ito ng konti. Very good. Ayan po. Oh. Mabilis kailangan lang kami natin. Ayan. Very good. Sige. So, daliri lang hinahawakan niya. Daliri lang po yung hawak-hawak ni kuya. Ayan. Ayan. Very good. Okay, very good. Relax mo ito, ha? Ayan. Tayo mo yan. 1, 2, 3. Push. 17. Kaya po.
The 1, 2, 3, push. 18. Okay. 1, 2, 3, po. Masarap mayroon ka po. Yan ito, mabait sa lolo niya. Yung mga apo dyan, nakakatagdag din ng kalakasan niya sa stroke patients natin. Okay, 19, push. Yan. Okay. Okay po. Okay, 1, 2, 3, push. Push! 20. Yan. Okay, very good. Keep balancing. Relax. Exhale. Binga ka. Then, dandan ka upo. Dandan na. Sige. Sige, dandan po. Okay. Very good. Okay. 15 pa. Kaya ba? Ha? Kaya? Sige, pag 21. Move! Okay. That's it. Galing. Hop. Hop. Yun, huwag ka hawak. Nakatukod yung daliri ko. Para manatili yung balance mo. Okay? Kaya nga lang, mabilis tayo. Kasi hindi mo nagpitis, matumba eh. Okay, hawak na. Tulog nito. Sige, tambalan. Okay, very good. Nakawasa ko ng lolo mo. Okay, sabihin mo sa lolo mo, push! Lolo, push daw. Okay, 21. Nalalaglag kamay niya lagi. Okay, balance yun. Yan, mag-balance ka. Yan. Okay. Oh. Didikat siya. Kamag-alala, hindi ka matutumba. Just challenging you. Ina-challenge kita ngayon sa iyong balancing. Yan. Ito. Yung balancing mo. Okay, po na. Very good. Itiba yan. Itiba yan sa lolo mo. Itiba yan. Jesus name. Isa. Jesus name. Jesus name. Itiba yan. Jesus name. Sige natin. Okay, push. Dito. Okay. Shout out sa lahat ng mga subscribers, likers, at patuloy sa mga suporta po. Maraming pong salamat sa inyo. Please po, huwag magsawa na yung aming journey po ni Modern Marketing, together with ating bedridden, si Kuya Marcial po sa District of Pandakaki. At maraming salamat po sa inyo. Please po, don't forget to like and share our YouTube channel. Modern Marketing po. Okay? Kaya mo ng konti, relax mo na. Relax mo. Tubig. Asa tubig mo? So, tubig. Ligo ka na? Sige. Sandali. Ligo dito. Bakit ka na dito? Marami mo tubig mo. Kasi natin konti bigyan natin. Para malakas ng ano mo. Ha? Ano kuya? 1, 2, 3. Pinabalik ano mo. Ready? 1, 2, 3, push. Tayo. Okay, Kulang konti ka tayo. tubig, Lola. Konti na lang tayo. Yan. Lolo, Still body. kulang Good, ka still body. tubig. Kulang ka tubig. Sige po. Very good. Yan. Wala sinama mo ulit. Malis. Okay, ready? 1, 2, 3, push. 24. Push. Yan. Sa kanila ito may magaan. Sa may bigay. Okay, ready? 1. Kaya Ito po. isa ko ate Po. Okay, relax. Bigay. Baka may bigay. Bek. Tawag ko niya. 1, 2, 3, push. 25. Push. Last 10, kuya. Last 10. Last 10 to go. Wala na Okay, ako. program. So ito po again, increase. Lalo, wala na. Kung kanya po tayo, nag-ipon 35. Para makatulong po sa kanyang lower limb and lower back,
strengthening yung kanyang mga legs. Ayan, ano ko ng power to stand. Okay po. Amoy diaper. Po ka doon. Amoy diaper. Very good. So last time tayo Amoy ha. diaper, Lola. Okay, in-exhale. Okay, 1, Amoy diaper, Lola. 1, 2, 3, push! Push! 1. Last 9. Ito ka para masali ka sa tayo. Yan. Ah. Okay. Sige. Okay, very good. Last 8, 1, 2, push! Yan po nga. Walang hawak po ka. Sige po. Sige po. Sige po. Okay. Amoy diaper. Dito, Lolo. 1, 2, 3, push! Last 7. Yan. Okay, relax. Okay. Medyo pagod na. Okay, push. Last 6 tayo. Yan. Pag 29 na actually. Okay, ready? 1, 2, push! Push! Last 5, push. Okay, ready? Okay, diretso. Yan. 1, 2, 3, push. Yan. Last 5. Pahinga muna tayo. So, last 5 lang tayo sa ating po tayo program. This, overall, 35 po tayo. Ayan. Okay. 1, 2, 3, push. Push! Last 4. Ayan. Okay, sige. Okay. Last 3. 1, 2, 3, push. Last 3. Push. Very good. Bilis na yung ano. Expand sa puti. Pwede na ito. Ang picture, oh. Straight body na, oh. Ayan. Yayawa ko ya. Last na tayo, ha. Sige po ako ya. Dandan po. Okay, very good. Sige, 1, 2, push. Ayan. Okay. Last one tayo, ha. Po. Okay. Sige, 1, 2, push. Hop! Very good. Ayan. Push tayo. So this is the last. Okay. So again, for this updated therapy niya ng ating bedridden na stroke patients, si Kuya Marciano Greco. And ito sa District 1, Panigaki. Together with Modelo Magkeping 2. Ayan. Sa mga Gurkukilan family, sa inyo lahat, shout out. Sa inyong mga anak, sumusuporta, kapatid, mga mag-anak. Pwede mga po, yan, manugang. Sa lahat na, hindi nakatagitid ng inyong pamilya na sumusuporta kay Kuya Marciano. Papasalamat kami. Una-una po siyempre sa lahat, sa ating Diyos, may gano'n lang. Lupa, sa pumamagitan po ng kanyang anak si Kristo at ating ikabligtas. Opo na. Mas ka lang. Ayun ka muna. Tumig. Kunti. Kunti lang, ha? Okay lang? Mas ka muna. Kunti lang. O, pas ka muna. Pwede natin yung ating ano. Para. So, continue ko na to. Continue ko na yung po tayo with yung lakad namin. Continue ko na. Ayan. Muling ko lang yung aking pipix ko lang itong aking ano, ha.
Guys. Gusto ko lang itong ating continue natin kasi hindi pwede shortcut. Okay. Nagsalita. Yes, yung kasunod yung hanso. Wow. Okay lang. Di ba naman namin Ano yung mga maganda dito. Yeah. So ito yung continuation ng aming program after makupo tayo namin. So continue ko na para mas maganda yung panonood natin mga guys, mga subscribers na maganda ng Kepling 2. So i-walk na mga namin ngayon. So kailangan ma-reach namin yung 7 walking na aming gagawin ni Kuya Masya. Watch niyo po till the end. Ayusin yan na. Puro display pa tayo. Nag-core pa talaga. At Nag-core pa talaga. at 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 Lumangan pa kapatid ka daw. Bilakad. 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 Ayusin natin yung kamay natin. Dito mo tayo. Hit. Hit. Bilakad. Power ah. Ready. Lahat. Lakad. Dalawa ka na, ha? Dalawa. Lakad. Step. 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 Tingnan mo na. Tuloy. Relax mo na. Pagyan mo na kami guys. Yan. Okay. Okay. Ayan. Cut. Good.
Step, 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 step. Buo mo na. Buo na. Ayan mo siya guys. So guys, pahinga muna konti. Pahinga siya pa. Pahinga muna, pahinga. Okay lang, okay lang. Iba na, napakarami. So nakaka-3 lots pa tayo. Iba pa kailangan nito guys. Konti. Okay? Balik ka na? Ha? Push. Push. One. Step. Step. Very good. Step. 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 Yeah. Step. Yeah. Push. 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 Step. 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 Good. Step. Okay. So guys, alalayan yung paa niya. Alalay ito guys, hawak dito, depensa. Ang hawak niya, hindi siya dumiktig mo lang, lakawag lang. So, step po yan, step, step. So, yan, step mo to. Push mo, step, very good. Step mo. Step. Yan. Step. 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 Hmm. Last two. Buka na, ha? Buka. Ha? Sa atin, bigyan natin. I-ano ko lang. So naayos ko lang guys, mas kita-kita kami. Yan nakapahiga. So pinatayo ko siya. So meron pa kami 3 rounds para mas ma-reach namin yung 7 walking niya.
So watch nyo ulit yung aming last trial namin, challenge namin sa kanya, challenge ko sa kanya ng 3 rounds pa. Para stimulate ko yung kanyang lower limb. Kaya, Ayun. ayan, baka- Banana. one, two, push. Step. Okay, step. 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 Kita kayo yun, no? Sa YouTube to. Bawal mo kainin. Nagdadalong buho ko. Kaya ko, ano eh. Step. Ikaw. Step. Ikaw pala. Kala ko, ano gusto mo to eh. Okay. Push. Step. Step. Maribigan. Relax sa'yo. Relax. Ready? Ano yan? Sige, step ka. Antayin mo na ako. Antayin mo na ako, ha? O, step ka. Yan, ganyan lang. Antayin mo na ako, ha? Step. Okay. Yan. Step. Step. Yeah. Step. Step. Tayong konti. Step. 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 Last to go. Last to go. Isa lang. Ha? Ito ka. Ganda. Hindi ang konti. Yan. Ito lang konti. Nakikita sa camera. Push! Ano ito push? Yan, ngambal ano ako niya. Yan. Ano gusto mo? Malay. Bawal. Bawal kakainin. Ato? Sa akin, sa kanya. Sa kanya. Lumangkit na, lumangkit na. Gusto. Ano kita? Ano kita? Doon? Wala. Wala. Ha? Ha? Isa pa? Opo na. Hihi. So, yan. So guys, continue ko yung yan, gagawin namin sa ano. Kaya, wait lang. Yan to. Ano gusto mo? Ano? Ano? Ano tuturuan mo? Ito? Lolo? Ito? Ano? Ano na tuturo mo? Ano na tuturo mo, Lolo? Lolo, ano na tuturo mo? Oh, Ano sa kwan? Mamaya. ano gusto mo ata? Ano na tuturo mo, Lolo? Saan na tuturo mo? Naninin mo. No! Nakukuha ko! Wah! Yan na sa'yo. Wah! Wah! Ano? Dito ah. Dito ako. Lapit ako. Hindi ko
wala masabihin mo lalo ah. Yes. Ganda. Data ka naman. Oh, ano? Ano sabi ng lolo mo? Si Malaro ako kayo. Ha? Malaro ka? ako kayo. Nalaro ka? Oo. Okay. Ah, mamaya. Ano yun? So guys, continue natin yung ating, so after nating walking, then after natin po tayo, tapos walking, and then step massage. So this is the complete therapy na ibinalag ko ngayon sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung talagang paano ginagawa ko ito sa ating bed with and stroke patients. Ito ang aming ginagamit. Lotion ba to? Ano? Lotion yung ginagamit natin dito. So hindi oil, lotion. Dito ka, huwag kang kumain dyan. Naka-vlog ka na. Buka dito. Buka lang dito. Buka sa lalo. Yan, buka lang dyan. Yan. Watch mo may dito. Watch mo yung mukha mo dyan. Yan. Yan yung mukha mo. Dito ka lang lang. Yan. Watch mo lang yung ginagawa namin. Yan. Para may katabi si lolo mo, ha? Ha? Apo. Good. Huwag malikot. Magte-therapy si Mang Kevin. Buka lang dyan. Pulang. Ang dami sa teacher. Pag malikot ka. Tita Sani. Sandali ka po. Oo. Tama. Hindi ka na makita. Si lolo mo muna. Ha? Sarap na. Ha? Siyempre, hindi na magalaw kamay mo isa. Nagalaw din yan. Nagalan. Nagalaw na yan. Magaling na si lolo mo. Di ba? Susundo ko na natin siya. Wala siya, ano? Kulang siya tubig. Tulig daw. Right? Hello. Kulang ka. Ay, ah! Kulang ka tubig, lolo. Di magagaling ano mo kamay mo pa. Ano pa si Toby si lolo mo? Ah. Ako, nakain ako banana. Ang Kulang sa tubig. tubig. Yan, magaling Kulang na daw pa sa ako. tubig. Yung kanina, ang sakit pa ako.
Ikaw? Kain ako banana. Tubig. Ano? Yan na, parang magaling na pa ako. Ah! Dami nalalay. Yan na, dalawa Jesus, na. Yung tayo. Kita. Ayun, huwag ka na. Ayun. Lagyan mo si Lord. Ang bumugi, no? Maputi na. Ang buti si Lord mo? Buti na? Cute. Na lotion. Nalosyong daw, Brad. Nalosyong ka na, Brad. Sabi niya. Nalosyong ka na. O puti pa sa'yo. Hindi nga eh. Ito pa si Lord mo sa akin. Yan. Sabihan mo siya Lolo. Sukan konti. Para makita sa yan. May bata, di ba? May bata, pinagpapala ng Lord, ha? Babanda mo lagi si Lolo mo, ha? Ha? Opo. Up. Ito. Oh, saan na? Puti na. Lolo. Smile ka dapat. Smile si Lolo. Oo. Kaya dapat hug-hug and kiss. Yun na mas, tawa-tawa. Ano? Na-kiss ko kanina pa ako doon. Ulan. Na-wheelchair siya. Binabantayan mo lang si Lolo mo? Opo. Bantayan mo lang si Lolo, ha? Kasi si Lolo, kailangan ng love and care ng ako. Opo. May malikot, ha? Para si Lolo hindi malilo, ha? Dito pa siya naiiga. Hindi na may gawin dyan. Lipat-lipat siya. Lagi. Doon. Doon na siya nakakain labas. So ito yung affected stroke. Yung lower limb na to. Yung right lower limb. Medyo ka natin relax. Samoplex. So hindi po basta-basta yung therapy ng stroke patients natin. So hindi na po siya kinukuryente. Gawa ng malakas na yung pakiramdam niya. Ayaw niya na. So tinanggal namin yung kuryente sa kanya. More on manual na to. Pati mga gamot yata, according to Sherwin, medyo nabawasan na yung mga gamot niya. Tinanggal na rin yung gamot niya. Gonna use some plantar rotating. Yeah. And then Superstore, ayos mo ang kamay mo. Lolo. Para magaling na. Kasama
Si Lola mo. Ayusin mo na salita mo. Parang naayos na. Yes. Ikaw na. Hanggang na. Babantigin kita, Lola. Hanggang si Lola mo ha. Opo. Opo, mangkip ko eh. Babantiyan ko si Lola. Hindi malakas. Just relax this. Dito na ata gusto daw. Dapat siya. Ano, hindi ka na, Lolo. Si ano. Tubig ka kuya? Tubig ka? Tubig? Tubig mo? Meron siya juice din. Ano? So, so again, this is the full therapy of our bedridden Marcelo Gueco. So nakita niyo from the start, nung na-record niyo, siyempre we pray prayers and then iputayo niya program for 35. Maximum niya kanina, yung walking namin is almost, siguro mga approximate mga 7 rounds yun, and then massage, light yung massage niya and some range of motion. So parang hindi na marugado yung mga muscle niya. So again, this is Modelo Magkepeng. Maraming salamat po. Please subscribe my YouTube channel. Modelo Magkepeng to po. Yan po. God bless po. TST, Travel Stroke Therapy. Yan. So may mga iba rin tayong mga ginagawa. Yung mga blessing ng mga house dyan natin dyan. Panoorin niyo po yun. So ito po yung ating mga binibigay sa mga nangangailangan din natin. Okay? So hindi mo kalilimutan po. Tandaan niyo po na ang taong may pananampalataya at tiwala sa Diyos ay hindi pababayaan ng ating dakilang Ama sa pamamagitan po ng kanyang bugtong na anak na si Jesus. Kahit anong marang dyan, kahit anong obstruction niyan, tandaan nyo, whatever the God planned it is, sabi nga sa Jeremiah 29:11, God has a great plan for you. May plano ang Diyos. At ang plano ng Diyos kay Kuya Marciano, siya gagaling at bilang ako bilang instrumento, bilang modernong magkepeng. So sa lahat ng mga obstruction, wala silang magagawa kahit anong gawin nila. The plan of the Lord, yun ang mangyayari. Again, God bless po to all of you.